Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest Tagalog version ng ating weather analysis na yung araw po ng Webes hanggang Sabado, Marso 30 hanggang Abril 1, 2023. At ito po yung pinilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng College Flotation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin ang update, itong latest GraphSat na yung araw po ng actually Wednesday ito, kahapon. Valid po ito hanggang bukas, Biyernes, huling araw ng buwan ng Marso. At ito po ang ating 48-hour GraphSat. At nanatili po ang hanging silanganin sa silangan bahagi po ng ating bansa, sa may Bicol, Visayas at Mimaropa. At dito rin po sa may coastal waters ng Eastern Luzon, hanggang dito po sa may Batanes at Pabuyong Comox Islands. May mga ilan po mga maninipis o maliliit na mga thunderstorms na posibleng magbigay ng ulan, lalo po sa hapon ng gabi. Samantala, dito po sa Mindanao, meron po tayong surface trough na kung saan may mga local thunderstorms na inaasahan, lalo na po sa hapon ng gabi, particular dito sa may area po ng Zamboanga Peninsula at western sections po ng Mindanao, sa may Lanao at Soxygen. Sa labas po ng ating bansa, meron po tayong napakalayong intertropical convergence zone sa may central at eastern Micronesia. Wala po tayong natatanawan na sama ng panahon or posibleng maging bagyo. So all clear po ang Western Pacific sa susunod na 10 araw. Samantala, ito po yung fast animation. So nakita po natin dito na malinis ang ating bansa except po dito sa may area po ng Mindanao. May mga localized thunderstorms na namumuo, lalo po sa hapon o gabi. At nakita po natin dito sa ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com. Itong infrared satellite view o satellite loop. At nakita po natin ang paglabas po nito mga localized thunderstorms na yung gabi. Dito po sa may bahagi po ng Mindanao, lalo po sa may Lanao, Western, Soxygen at Zamboanga Peninsula. At meron din po dito sa may bahagi po ng Southern Palawan. At ito po ay tatagal lamang ng mga 1 hanggang 2 oras. At ito po ay matutunaw. At babalik na naman po sila bukas po ng hapon o gabi. Okay? At hanggang Sabado po ito at Linggo, may mga inasahan po tayo mga localized thunderstorms. Samantala, ito po yung ating pressure at wind forecast mula sa European model. Galing po ito sa windy.com sa susunod na 3 araw. So, Biyernes ng hapon, inaasahan po natin ang mahinang hangin mula sa silangan at hilagang silangan. Dito po sa may Bicol region, Mimaropa, Visayas, Hilaga at Silangang Mindanao. Samantala po dito sa may Batanes at Pabuyong Comox Islands, Northern Cagayan, meron po tayong mahinang hangin mula sa Timog Silangan. Sa Sabado po ng hapon, inaasahan pa rin po ang mahinang hangin mula sa silangan, sa Kabikulan, Hilagang Bahagi po ng Mimaropa, Silangan Kabisayaan at dito po sa may Hilaga at Silangan Mindanao. Ang ibang bahagi po ng Pilipinas ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Sa Linggo ng hapon, inaasahan din po ang mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan, dito po sa may Kabikulan, Visayas at Hilagang Mindanao. Kasama po ang Siargao at Dinagat Islands. Samantala po ang ibang bahagi po ng Mindanao, ibang bahagi po ng Luzon ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Dito po sa may Batanes at Pabuyong Comox Islands naman ay medyo may mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan. Okay, so yan po ang ating 3-day wind at pressure forecast. Wala naman pong sama ng panahon na posibleng makaka-apekto po sa ating bansa na yung weekend. Tingnan naman natin ang ating rainfall accumulation forecast sa susunod na 3 araw hanggang sa Linggo. Ang bulk po ng mga ulan ay inaasahan po dito sa may bahagi po ng Mindanao. Ito po ay dahil po sa mga localized thunderstorms dala ng surface trough. At dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Palawan
At meron po mga maninipis na thunderstorms din dito sa may Leyte, Bohol at Katimugang Negros. Samantala, ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman hanggang tuyo ang panahon, medyo mainit. At may mga isolated rain showers pa rin na posibleng maganap sa ibang bahagi po ng ating kapuluan. At bago tayo paalam, ito ang ating latest Global Tropics Hazards Outlook na inilabas kahapon ng Miyerkules. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. So sa ikalawang linggo, April 5 hanggang April 11, inaasahan pong normal ang klima po sa buong bansa. So magiging tuyo at may mga thunderstorms lamang dito po sa may bahagi po ng Mindanao, Timugang Palawan, at mga maninipis po ng mga ulan sa may Visayas o Kabikulan. Samantala sa darating pong ikatlong linggo, April 12 hanggang April 18, ang Bicol Region, Hilagang Mimaropa, Visayas at Hilagang Mindanao ay magkakaroon po ng above average rainfall ng more than 50% na probability. So, hindi pa ito sure. So, pwede pa po ito magbago. So, abangan na lang po ang next Global Tropics Hazards Outlook next Wednesday. So, bibigyan natin yung latest yan. So, yan po ang ating outlook for the next 2 to 3 weeks. So, dyan muna natin. Tinatapos ang ating update. At nabalik ulit tayo na yung weekend para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon dito po sa ating bansang Pilipinas. Mula sa Typhoon 2000 at Typhoon Preparedness Center ng Naga College Foundation. Ito si Mike Padua. Magandang gabi sa inyo lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.